kailangan na po talaga operahan kasi oras na lang daw po yung binibilang. Hihingi ako ng tulong para makapaglakad po ulit ako para po sa mga anak ko. Nanay Sharon, magandang hapon po. Magandang hapon po. Kumusta na po ngayon ang inyong pakiramdam? Okay naman po. Pero po, may problema po sa mga fracture ko po na kailangan daw po na operahan. Maaari nyo bang maikwento yung nangyari? Paano nangyari yung aksidente? August 26 po ng gabi, galing po ako sa trabaho, sinundo po ako ng asawa ko. Tapos dumaan po kami sa may Nasisi Road ng Ligaw. Doon po, alas 10 po ng gabi, nasa tamang line naman po kami. Tapos agad-agad po, parang binangga po kami ng tricycle. Opo, motorsiklo po. Tapos binangga po kami ng tricycle driver na lasing daw po yun. Kinain po yung linya. Anong oras? Alas 10 po ng gabi. Paggaling mo sa trabaho? Opo. Tapos po, agad po, namatay yung asawa ko sa aksidente. Doon mismo sa kalsada? Opo. Tapos ako po, ito po, yung injured ko po. Ano yung mga tinamo mo naman? Anong mga tama? Saan ka? Yung kamay ko po, may fracture. Ito po, bumagsak siya. Nabali? Opo, nabali po. Tapos ito pong sa may paa ko, ganun din po, nabali din po, na kailangan daw po operahan, sabi ng doktor. Tas ngayon po, kasi August 26 pa po yung aksidente, nag-follow up check-up po ako sa doktor. Ang sabi po sa akin, kailangan na po talaga operahan kasi oras na lang daw po yung binibilang. So August 26 ngayon taon ito nangyari? Opo. So, gaano po katagal bago kayo nakapaglakad-lakad uli, nakagalaw-galaw uli matapos po yung aksidente? Halos 1 month din po. Yung kasi magang-maga po yung paa ko, kaya hindi po talaga ako agad-agad nakatayo. Ngayon po, ang inaalala ko po, yung laki po ng babayaran pag na-operahan ako, tapos yung mga anak ko po, paano na kasi... Ilan po ang anak ninyo? 3 po. 10 years old po yung panganay, yung pangalawa po 8 years old, yung pangatlo po 6 years old. So yung hanap buhay po ng asawa ko, tricycle driver lang po. Tapos ako po yung nagda-dicer lang po. Ngayon po, inaalala ko paano po yung pagkain namin mag-iina kung hindi po ako magtatrabaho. Kaya sabi ko, hihingi ako ng tulong para makapaglakad po ulit ako para po sa mga anak ko. Kasi inisip ko po, kung paano paano na po yung kinabukasan nila. Tapos, naawa po ako sa mga anak ko kasi lagi sinasabi po ng panganay ko, Mama, basta may bigas tayo, kahit mag-asin-asin lang, okay lang, basta makasurvive tayo. Awa po ako sa mga anak ko. Kasi wala na po kaming inaasahan. Tapos ganito pa po. Nung matapos yung aksidente, na namatay yung asawa mo, nailibing na yung asawa mo, ikaw nag-recover ng 1 buwan, nakaharap nyo na ba personal yung tricycle driver na bumangga sa inyo? Hindi pa po. So, hindi nyo siya Opo. nakausap? Tapos, nag-file po ng kaso yung kapatid po ng asawa ko. Ang sabi po na nagpiansa daw po ng 36,000 kaya nakalaya po. Pati po yung tricycle nila tsaka yung license daw po noon na i-release na. So sabi ko, paano panghabol namin? So, ibig sabihin, asan yung tricycle driver ngayon? Hindi na, wala na po akong balita. Tapos October 6 po, dapat meron daw po kami preliminary hearing daw po. Sa preliminary hearing po, hindi po sila dumating. Tapos yung judge daw po nakalib, kaya ang sabi November 17 na lang daw po. So, ibig sabihin, nakapag-file kayo ng reklamo o kaso? Opo, yung kapatid po ng asawa ko kasi hindi po ako nakakagalaw. Tapos nag-re-entry po ulit ako. Ngayon po, ang sabi po nung October 6 nga po yung preliminary daw po na hearing. Doon po sana kami maghaharap. Ang problema po, hindi po sila dumating. Tapos yung judge daw po nakalib. Kaya inurong po ng November 17. Ang problema ko po, November 17, kailangan na po ako maoperahan. Saan po ako kukuha ng pera? Opo. Ate, nababanggit niyo po na hindi niyo pa po ni minsan nakaharap itong driver po na Opo. nakabundol po sa inyo. So, nakapag-file naman po kayo ng kaso pero wala din pong nangyari. Opo. Opo. Pero nakapagbigay po ba ng tulong
ito pong nakabundol po sa inyo? Hindi po. Wala po talaga. So, hindi pa po kayo nakapagpaabot sa kanya kung ano po yung mga pangangailangan ninyo? Hindi pa po. So, hindi pa talaga. Ngayon po, nanay, ano po yung mga bigat na naandyan sa loob nyo, nanay? Ano po yung kinakatakot nyo? Yung hindi na po ako makalakad, yung hindi po ako makabalik sa trabaho kasi iniisip ko po yung mga bata. Sabi ko nga po, makalakad lang po ako, makagalaw po ako, makapaghanap buhay po ako. Bubuhayin ko po yung 3 mga anak ko. Yung po yung Opo. Siyempre po, nanay, hindi po kayo makapagtrabaho, wala din po kayong katuwang sa buhay. Paano po yung pang-araw-araw po ninyo? Saan po kayo humuhugot po ng lakas? Saan po kayo kumukuha ng inyong ikabubuhay para po sa pagkain ng inyong mga anak? yung mama ko po yung tumutulong sa amin, kaya lang po medyo mahina na. Siya po yung gumagabay sa amin ngayon kasi hindi po ako makakilos. Tapos po, yung ate ko po na nasa Manila, nagtatrabaho po, pero may pamilya na din po. Siya po yung nagpapadala sa amin ng pang-araw-araw. Nanay, gaano kahirap na ganyan po ang inyong kalagayan at mag-isa po kayong kumakayod or mag-isa po kayong nag-aasikaso sa inyong mga anak? Sobrang hirap po, masakit po kasi iniisip ko yung kinabukasan po yung ng mga anak ko, kung paano na. Yun po yung iniisip ko, sobrang sakit po. Tapos makikita ko po yung mga anak ko magsasalita sa akin ng mama, okay lang yan. Patatag ka kasi sa'yo din kami kumukuha ng lakas. Yung sa murang edad nila, sinasabi nila sa akin na mama, kahit bigas lang basta meron tayo, okay na, makakasurvive tayo. Yun po yung sobrang sakit po sa akin bilang isang ina. Kilala niyo po ba yung pangalan ng driver na nakabundol po sa inyo? Ano po, Ed Ormelio daw po. Ed Ormelio. Opo. Nanay, nababanggit mo na ni minsan after the accident, hindi pa po kayo nagkikita, hindi pa po kayo nagkakaharap. Ano Hindi po pa yun, po. nanay, ang gusto mong ipaabot po sa kanya? Gusto ko lang po ipaabot sa kanya na kung may konsensya ka, tulungan mo rin kami kasi kawawa yung mga anak ko kahit para sa mga anak ko na lang po. Tulungan mo kami. Huwag mo namang pabayaan yung obligasyon mo, kasalanan mo kung bakit nangyari lahat yun. Simpleng pamumuhay lang kami mag-asawa. Ang asawa ko sobrang responsableng ama. Mabait na asawa, mapagmahal na asawa, sobrang matulungin pa sa kapwa. Kung alam mo lang yun. Kasi kahit sa barangay namin, pag may mga may mga magpapadala sa hospital dahil tricycle driver yung asawa ko, hindi nagre-reklamo yun. Kahit hindi niya siya bayaran, dadalhin niya yun. Sobrang laking tulong ng asawa ko, hindi lang sa pamilya. Kung alam mo lang, pati sa barangay namin. Pero dahil sa nangyari, So, nanay, sa ngayon ba may galit ka pa na dinadala dyan sa sarili mo, sa puso mo, laban dito sa tricycle driver? sa akin po, hindi naman po ako winalaki na magulang ko na maging masamang tao. Sa akin lang, sana panagutan niya rin kami kasi paano na yung mga anak ko. So, Marunong naman po ako magpatawan. kumbaga, para sa iyo yung nangyari, maaring mapatawad mo siya, pero ang hinihingi mo lang sa kanya, yung obligasyon. Opo. Ate, kailan lang po ito nangyari, di ba? Fresh pa po. Ano po yung mga bagay na namimiss nyo po kay Mister? Yung sobra pang maalalahanin sa mga anak namin. Siya, pag nasa trabaho po ako, siya po talaga yung nag-aalaga sa mga anak namin. Tapos yung pagpupunta po sa trabaho, hindi niya ako pinababayaan. Tinutulungan niya ako, hinahatid sundo niya ako. So, ibig sabihin, nanay, yung asawa mo po ang patunay na basta driver, sweet lover. Opo. Nung nabubuhay pa po, nanay, si Mister, ano po yung mga gusto mong sabihin sa kanya na hindi mo nasabi? Gusto ko sabihin sa kanyang mahal na mahal namin siya. Tapos, sobrang salamat sa tulong niya. Tapos, gusto kong malaman niya na gagawin ko ang lahat para sa mga anak namin. Hindi ko pababayaan yung mga bata. Yung hindi ko pababayaan yung mga anak namin.
Mahal na mahal ka namin pa. Salamat dun sa tulong mo. Namamatay po yung asawa ko, dun ko nalaman na sobrang puting tao niya, ma'am. Kasi ang daming pumunta sa amin, sinasabi nila, ang asawa mo sobrang bait. Kapag may mga humihingi ng tulong, lalo na pag nasa hospital daw po, meron ako nalaman na walang-wala na sila, as in, pero tinulungan po ng asawa ko. So, nanay, sa ngayon po, ano po ang pangunahing pangangailangan nyo sa gamutan para matuluyan kayong makarecover? Yun po yung maoperahan po ako agad-agad. Sabi po ng doktor, kailangan na po oras na lang daw po yung inihintay. Yun po yung inaalala ko. Okay. So, yan po yung pangangailangan mo, nanay. Tamang-tama, makakasama natin ngayong hapon ang coordinator ng Ako Bicol Party List at Malasakit Center, si Ma'am LB Cedeño. Nang sa ganun ay malaman natin kung paano matutulungan ng Ako Bicol Party List at ng Malasakit Center. Medyo napapaiyak na nga lang si Ma'am LB, pati si partner, pati yung iba dito. Ma'am LB, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Opo, narinig nyo yung buong kwento, Ma'am LB. So, paano ba natin matutulungan itong si Nanay Sharon? Actually, Sir Jos, na kausap ko na din po yung social workers sa BRTTS. Kailangan nga daw po ni Nanay mapalitan ng stainless yung legs niya at yung sa kamay niya. At nandito na din po sa akin kung magkano yung kailangan nila. So, ibig mong sabihin, ora mismo, sasagutin na ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico Opo, yun po at kasi ni ang bilin Congressman Jill ni Bungalon, Congressman Saldico and Congressman yung Jill. pagpapaopera. Sagutin daw yung sa operation ni Nanay, yung Pati yung sa stainless. Sagutin na daw po. At pati po yung hospital bill nyo, Nanay, at kung kano man po ang kailangan na So, nasa... hindi lang yung operasyon, hindi lang yung stainless, pati yung hospital bill. Yes po. So, ibig sabihin, Ma'am LB, pati yung yung pagpunta niya doon sa ospital, yung pagtingin sa kanya doon sa ospital, sagot na ng Ako Bicol Party List. Yes po. Sagutin po na Ako Bicol yan at yan din po ang kagustuhan ni Congressman Saldico and Congressman Jill. Ibigay daw po yung kailangan. Libre yan. Ayan. Oh, partner. Lahat ng pangangailangan ibigay kay Nanay Sharon. Yes po. Oo. So, syempre, partner, meron din tayong tulong na ibibigay, partner, kay Nanay Sharon mula ito, partner, sa ating programa. Ayan, Nanay Sharon, tanggapin mo po itong pinansyal na tulong para po sa inyo. Maraming salamat So, po. iba pa ito, partner, ha? Itong financial na tulong na ito, Nanay Sharon, iba pa yan doon sa pagsagot ng Ako Bicol sa stainless, sa pag-opera sa'yo, Sa lahat ng sa mga gamutan babayarin na mo doon. kakailanganin mo sa At ospital, maliban iba yun. dyan, dahil hindi ka nga nakakatrabaho ngayon, meron pang inihanda si Congressman Saldico at ang Ako Bicol para sa'yo. Lalo na ngayon na medyo nahihirapan ka, magiging dalawa na yung kwan mo Ayan. pala. Yan pa, Nanay. Ayan. Uy, mayroon palang... Kailangan niya yan, partner. ito may may Syempre, pampalit. para makapaglakad Last, siya ng ito pa, maayos. Nanay, na food packs para sa inyo. Salamat po. Opo. So, Nanay, ano po ang masasabi mo na dininig ng Puong May Kapal ang dalangin at hiling mo at hindi ka binigo ng Ako Bicol Party List sa paglapit mo? So, ang tulong, partner, na nakuha ngayon ni Nanay, yung pagpapagamot sa kanya, pagpagano ng stainless, Pag-opera. etong saklay, financial assistance, at itong food packs po, Nanay. At huwag ka mag-alala, aalalayan ka ni Ma'am LB hanggang sa matapos yung proseso. So, ano ngayon po ang masasabi mo, Nanay? Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Diyos. Dininig niya po yung panalangin ko. Kahapon po, pinatay ko yung cellphone ko na hindi ko na po nasagot yung chat ni Ma'am LB kasi nga yung Santa po nasa amin. Sobrang panalangin ko po na sana may tumulong sa akin, sa aming pamilya. Kaya sobrang maraming salamat po sa Ako Bicol. Dininig, partner, ng So, Santa yung iyong panalangin. Ibig sabihin, Nanay, yung panalangin mo sa Puong May Kapal sa Diyos, dininig ng Diyos at ginamit na instrumento ang Ako Bicol Party List Opo. at si Congressman Saldico. Opo. Sobrang bait din po ng asawa ko. Dininig niya rin po yung panalangin namin mag-iina na sana matulungan po kami. Maraming salamat po. So, Nanay, medyo gumaan-gaan ba yung pakiramdam mo na yung pinoproblema mo sa pagpapa-opera at pag-stainless ay hindi mo na ngayon po problemahin dahil sigurado na? Opo, para po sa mga anak ko.
Opo, lakasan niyo po nanay ang inyong loob. Ano po? At maraming salamat din po sa pagtitiwala sa aming programa. At tandaan nyo, nanay, kapag tumulong ang Ako Bicol, tuloy-tuloy yan at siguradong hindi kayo pababayaan. Lalo na nandito si Ma'am Elvin na umiiyak ngayon. Ayan, pagaling kayo nanay para sa inyong pong mga anak. Opo, Lakasan nyo yung maraming loob nyo, salamat po. lakasan nyo yung katawan nyo.